Ang isang invitational tournament na kalimitang sinasalihan talaga ng Pilipinas ay Jones Cup. Inorganize siya ng Taiwan at tribute din kay Renato William Jones, ang PIVA Secretary General dati. Sa Jones Cup, marami nangyari dyan. Kaso natigil nga lang ng 3 taon dahil sa pandemic. Hindi pa sigurado or wala pang official report kung babalik na ito next year. Ito yung 3 naalala ko nangyari sa Jones Cup. Una, si Terrence Romeo. Diyan siya talaga nakilala at naging part nga siya ng Gilas noon. Diyan din nag-umpisa makilala si Terrence Romeo sa international level. Mga 2015 to. Marami kasi siyang pinasayaw na player sa court. Kahit pa ang laro ay basketball. Naging dance-off kapag kaharap si Terrence Romeo. Dito rin lumabas yung parang love team na Sakuragi at Haruko dahil nga na-interview ni Jenny Wu itong si Terrence Romeo at tinanong niya kung pwede ba siyang maging Juliet. Dahil pang highlights talaga yung mga ginagawa no ni Terrence Romeo sa Jones Cup. Kung may Aldab sa Pilipinas, sa Jones Cup naman may Romeo. Sikat din kasi yung reporter na yon sa Taiwan. Diyan din nagsimulang magkaroon nga ng endorsement deal sa PIC itong si Terrence Romeo at meron pa siyang signature shoes. Yung pangalawa naman natatandaan ko si Jordan Clarkson, 2015 yon, Jones Cup din. Diyan din yung naglalaro si Terrence Romeo sa Gilas. Siya noon ang tinatawag na pambansang cheerleader. Kakatapos lang na ata nito ng kanyang first season sa NBA at nagpunta sa Pilipinas para sa possibility na makalaro nga sa Gilas na nangyari naman ng 2 beses. Yung bansag kasi na pambansang cheerleader kay Clarkson ay dahil nga sa mga plays na ginagawa ni Terrence Romeo. Hindi rin kasi siya pwedeng maglaro noon sa Jones Cup dahil hindi accredited ng NBA at PIBA yung Jones Cup. Napaliwanag ko na rin dati yan na kapag na-injured itong si Clarkson ay mawawalan siya ng insurance. Makalipas naman ng ilang taon, from cheerleader ay naging Gilas gunner. Yung isa naman ang sinasabing worst crossover ever happen. Teka, baguhin ko yung term. Worst defense sa isang player. Kasi dati si Kevin Ferrer, meron siyang na-crossoveran na Iraqi player at na-injured yun. Ang ironic kasi dun, tapos na halos yung game, ilang segundo na lang yun at dumepensa pa yung player. Nadali siya ng crossover ni Kevin Ferrer at na-injured yung paa. Special kasi itong si Kevin Ferrer dahil nga kasama siya sa special draft ng PBA dati at naglaro nga sa Ginebra pa. Sabi pa nga noon ni Coach Jong Uichiko Hoy, tingnan mo yung ginawa mo kasi binubuhat na ng mga ka-teammate ng Iraqi players yung na-injured nilang player. Kahit si Kevin Ferrer hindi alam ang nangyari. Ito na naman ulit. Nagulat na lang siya nang sinabi sa kanyang binubuhat na yung player na bumantay sa kanya at na-crossoveran niya. Umabot yung report na yon hanggang Bleacher Report at Yahoo Sports sa US. Dahil nga sa nangyari sa player na talagang binubuhat na ng kanyang mga ka-teammate dahil din sa crossover ni Kevin Ferrer.